para to sa para sa mga newbies, para sa mga first timer na pupunta dito. Sana makatulong ito sa inyo. And so, mga sangkay, ah uh, gusto ko lang mag-share ng ibang tips, no? Or yung mga ginawa or mga ano ba an bang tawag dito yung mga ideas or hindi naman siya ideas, yung parang ginagawa ng mga ex abroad or ng mga balik manggagawa na hanggang ngayon still working pa rin or hanggang ngayon ginagawa pa rin namin ano. So ito naman kasi may experience nyo rin to, may experience nyo rin kung paano maki uh, maki makisalamuha or makipagkapwa or ano bang tawag doon yung kung paano mag-adjust sa lugar na puntahan mo, especially dito sa Middle East, dito sa Qatar. So, yun lang ano, um, before, before tayo magpunta dito sa Middle East, lagi tayong magdadasal na sana maging okay yung bahay na mapupuntahan natin, maging okay yung mga kasama na mapupuntahan natin, maging okay yung employer mo, na sana talaga is mabait, uh, mapagbigay at hindi maramot, di ba? May mga amo na yung katulong nila. Pero bihira ako makarinig ng ganito, actually. Yung amo, yung katulong nila is doon nila sa kusina pinapatulog. So napakakawawa kasi kutsun lang or poong lang tapos may sapin lang siya. So actually hindi yun hindi maganda yun kasi ang lamig maakyat pa rin pero wala tayong choice kundi magtiis. So, may mga ganun pa rin talagang sitwasyon. So, kaya wag lang tayo magpray para sa sarili natin. magpray din tayo para sa magiging employer natin. So, lagi nating gawin yun. Kahit nasa, kahit nandito na tayo sa ibang bansa, gawin pa rin ang gawin natin. Hanggang sa maging, kung hindi man mabait yung amo mo, pag na maging mabait sila kasi ganun lang din yung ginawa ko. Kasi syempre, first timer, feeling ko hindi mabait yung amo ko kasi nga lagi akong pinapagalitan, lagi ako nakakaranas ng sigaw, lagi ako nakakaranas ng mura. So lagi ko silang ipinagpre-pray na sana maging mabait sila sa akin kahit, kahit konti lang. Pero sawa sa ng Diyos naman ngayon, mabait na sila sa akin, okay na kami, okay na kami, okay na sila sa akin. So wala na akong may hiling pa kundi sana. Nagdagan yung sakod ko. Char. <laughs> pero hindi. Totoo yun. Um, isa kasi yon sa mga problema, di ba, ang sahod. Pero, okay lang naman. Okay na. Kahit pa paano naman, is nadagdagan na. So, okay na ako doon. So, balik na tayo, no? Unang-una is pray for yourself and for your employer. And the second is, ihanda mo yung sarili mo, di ba? Ihanda mo yung sarili mo. Papunta ka pa lang dito. Ihanda mo na yung sarili mo kung ano yung mapupuntahan mo. Kung Siyempre, kasi hindi naman natin alam kung anong sitwasyon doon sa lugar na pupuntahan mo. I mean, sa bahay na mapupuntahan mo, kung madami ba yung anak ng amo mo, kung sa isang bahay ilang pamilya ba meron sila, di ba? Kung sa bahay na yun, okay ba yung tutulugan mo kung sa bahay na yun, libre ba yung pagkain kung sa bahay na yun? Ang pagkain niyo ba is pagkain din ng amo. Kung sa bahay na yon pwede bang kagaya sa amin na pwede kami makapagluto sa labas na sa bahay na yon Bibigyan ba ako ng day ng amo ko sa bahay na yon Basta marami ano, uh, sa bahay na yon ganito ganyan, o, oh, di ba diba? Marami tayong mga question na, syempre, hindi naman natin agad-agad yan masasagot hanggat hindi tayo nakakapunta sa bahay na yon So, yan, damo yung sarili mo sa magiging amo mo, sa mga magiging kasama mo sa magiging uh, anak ng amo mo syempre kung may mga anak yan sana maging mabait okay prepare yourself lang sa mga negatives uh wag laging maging positibo pero syempre okay lang din maging positibo pero pag, pag kasi pupunta pa lang tayo dito tapos puro positive yung yung iniisip natin and then napunta tayo dito sa ibang bansa na kabaliktaran yung naging resulta sa mga iniisip natin, kumbaga yung mga expectation kakaiba dun sa realidad na naasahan natin, ba diba? So, after that, kailangan nating makinig sa mga rules ng bahay, no? Uh, minsan kasi may mga amo na uh, isang beses lang magsabi, isang beses lang so parang inaasahan na nila na alam na natin kung ano yung gagawin sa susunod kumbaga uh, kasi nga kasi nga hindi nga sila masyadong maalam magsalita ng english uh, parang inaasahan na nila na alam mo na kung pagdating mo palang sa bahay na yon parang alam mo na kung ano yung gagawin mo kung paano ka maglinis sa bahay na yon or kung paano yung discarding gagawin mo sa bahay na yon So, parang, uh, parang sa araw-araw na sasabihin nila sa'yo ng paisa-isa, kailangan, ikaw, kung gusto mo isulat yon or alalahanin mo lang, na sa'yo na yan, basta, wag mong kalilimutan, wag mong kaliligtaan yung mga rules ng bahay, kung, kung kunyari, ito, dito lang to, wag mong gagalawin, wag mong gagalawin hanggat hindi nila sinasabi kung ito, ganyan na yan, huwag mo nang gagalawin. Huwag ganyan na talaga yan. Kasi ako, nung first time talaga ako, one week pa lang ako, naranasan ko yung masigawan ako, mapagalitan ako dahil ah uh, yung kurtina sa mahiles namin is pinakialaman ko, nang ialam ako kasi ingrata. <laughs> Diyos, hindi naman. Kumbaga, ah uh, hindi ko alam na may ganun sila na kung ano yung nandyan, huwag mo nang pakialaman. Kasi bilang parang parte ng paglilinis ko is yung parang tanggalin yung ano ng kurtina. So, tinanggal ko yon Napagalitan ako dahil ipinaayos eh, sa pa pala yun. Kung baga, pinagawa pa nila yon sa designer. So, hindi ko alam na ganun pala. And then, isa yon sa mga pagkakamali ko. <laughs> Doon ako namura ng todo-todo. So, yun yung first time na namura ako and nagpapasalamat pa ako ng mga time na yon kasi hindi ko naiintindihan yung salita nila so hindi ba hindi ako nasaktan wala akong naramdaman parang natawa pa ako sa sarili ko kasi nga sa ginawa ko nahiya ako sa sarili ko kasi bakit ko ginawa yon so parang sabi ko parang part kasi yun ng paglilinis uh, hindi ko lang talaga siguro naintindihan na dapat uh, hayaan ko na lang yon or nakalimutan din ng kasama ko na kung ano yung nandoon, wag ko nang pakialaman. Basta linisin ko lang yung yung lamesa, yung upuan, yung mga ganong bagay, no? Pero yung mga design, yung mga nakadecor doon, huwag ko nang pakialaman. So, yun yung isang mga rules sa bahay na hindi ko talaga hanggang ngayon ginagawa ko pa rin. Minsan nangingalam ako sa mga decoration, pero yung mga kortina, yung mga ano na hindi ko na siya pinakikialaman kasi syempre, ah... Uh, may ano rin tayo sa mga amo kung ano yung gusto nila, di ba? So, bigyan din naman natin sila ng ng pagkakataon na kung ano yung gusto nilang ayos ng bahay nila, gano'n na lang. So, kaya na natin sila. Always ask. Huwag kang mahiyang magtanong kung ano yung hindi mo alam. <laughs> kaya yung nangyari sa akin kasi hindi ko rin talaga itinanong yung bagay na yon And bigla ko na lang siyang nagawa. Parang nawala sa isip kong gawin na tanggalin talaga yon so uh, hindi naman hindi naman masamang magtanong so mas maganda pa nilang yun na mayo magtatanong ka kasi uh, indication yun na uh, parang parang ano kang ano kang malaman kumbaga ano ba to hindi ko, hindi ko na naman maano eh kung baga, interesado kang malaman kung ano yung kung ano yung mga bagay-bagay sa bahay, di ba? Kagaya ng pag may bago kasing machine, di ba? Hindi tayo mahilig mag uh, hindi tayo mahilig gumamit ng isang bagay na hindi natin alam. So, minsan kasi nahaya na lang natin kumbaga pag may machine na panglinis, hinahayaan na lang nating magmano-mano, di ba? So, hindi naman masamang magtanong. So, kung hindi mo alam, itanong mo sa kasama mo. Uh, mas okay kasi na, yun, magtatanong ka. kaya naman sa makasira ka ng mga bagay na pag-aari ng amo mo, mas ikagagalit pa nila yung mga ganon. So, yun. So, kung ayun naman, no, kasi may mga bagay talaga na hindi natin alam. So, minsan may mga bagay na nasisira tayo. Admit your mistake. Uh, unahan na natin bago pa nila madiskubre na may nasira tayo, may nabasag tayo, may nagawa tayong mali, may nagawa tayong kasalanan. Mas maganda kasi yung tayo, yung kusang nagsasabi, ay madam, nasira ako to, ay madam, nabasag ko to, di ba? Kesa yung sila pa yung, asan ah, yung ano, ganito, ganyan, tapos wala na, wala na tayong maibigay, wala na tayong may pakita kasi nasira na natin. Lalong-lalo lalo na yung mga makina kasi, sa makina kasi, ayan talaga yung unang-unang unang-unang uh, mga bagay na kailangan pahalagahan mo sa pamamahay ng amo mo kasi hindi sa atin yan ba diba? pag-ingatan natin kasi hindi sa atin yan ako talaga maingat ako sa gamit ko hanggang hanggang ngayon nanjan uh, nandyan pa ultimo yung walis walis na pinanggagamit ko sa sa heg syempre hanggang ngayon okay pa siya isa lang yan pero okay pa yung brush niya kumbaga straight pa hindi pa nagkukulot-kulot So, parang bagong-bago pa, ba? Diba? So, maging maingat lang tayo. And, ma mas maganda nga pala na yung social media, like WhatsApp. Kasi pag may ganyang, uh, may nabasag ako or may nasira ako, I, i ano ko lang yan, picturean ko to send ko sa kanya, madam nasira ako madam nabasag ko so ba diba? hindi ka na mahihiya or hindi ka matatakot magsabi kapag may mga ganong ano kayo combo kayo ng mga secret secret ano nyo lang ba? Diba? so mas maganda yung ganon mas ma mas ma-appreciate nila na nagsasabi ka ng totoo so yun na ah uh, naging honest ka so be honest be honest na nagkamali ka be honest na nagkamali tayo so wala naman kasing perfecto diba ba? Hindi masamang mag-admit ka ng pagkakamali mo kasi parang mas ano pa yun sa kanila, mas maganda pa yun sa kanila kasi hindi ka nagsisinungaling. Uh, totoo ka sa ginagawa mo, totoo ka sa mga sinasabi mo, ba diba? So, isa pa yun sa magiging ano ng trust nila sa'yo, yung pagiging honest mo. So, hanap-hanapin ka na nila yan kahit mag-end of contract ka na parang gusto pa nilang bumalik ka yung parang, yung tipong, ah, uh, ikaw na lang yung aayaw, ikaw na lang yung uuwi, pero hindi ka talaga nila, ah, uh, hindi ka nila bibitawan, hindi ka nila pauwiin, ganun. Kung umuwi ka man, syempre, gusto, gusto yung parin nila na bumalik ka, at dahil, dahil sa ugali mo na, ah, uh, honesto ka, oh, yung, sari, yung ano ka, yung, yung talagang totoo ka, honest ka sa kanila, yung mga ganong bagay. So, pagdating naman sa mga paniniwala, no, uh, e-respeto eh, natin kung anong paniniwala meron sila. Kasi bilang bilang muslim, syempre, iba yung paniniwala nila sa paniniwala natin. O, talakay natin yan sa ibang sa ibang videos. Yung mga uh, yung mga nalalaman ko lang din na paniniwala nila sa uh, sa paniniwala natin. So, yung pagkakaiba ng mga paniniwala. So, ang kailangan lang natin is unawain kung ano yung kultura nila, kung ano yung mga paniniwala nila, respeto natin, kung ano man yung naririnig natin, nakikita natin kung paano sila magdasal. Siyempre, parang kaiba yung sa atin. So, makikita mo rin, right, pag nandito ka na sa ibang bansa, kung paano sila magdasal, uh, kung paano sila manamit, kung paano sila bumati sa, sa kapwa nila, sa kapwa nila muslim. So, Ah, uh, 'yun. No. Huwag tayo maging judgmental, 'di ba? Kasi ah, uh, tayo kasi bilang krisyano, bilang Pilipino, kahit naman sa Pilipinas, may mga kapwa, may mga kababayan tayo Muslim na ganyan din ang ginagawa natin, pero hindi natin sila masyadong nakikita. Kasi nga ah, uh, iba yung uh, I mean, hindi natin masyadong ah uh, gamay yung kultura nila. ba? Diba? Dito sa Pinas, may iba-iba rin tayong reliyon, may iba-iba tayong paniniwala. So, ang kailangan lang natin is respetuhin kung ano man ang meron sila para at least kahit paano, respetuhin din nila kung ano yung sa atin. So, yung isa pang ikinatutuwa na nila is yung Uh, i-appreciate natin sila, lalong lalo na yung mga babae kasi gustong-gusto nila yung sinasabihin sila na Madam, you're so beautiful. Madam, ang ga ang ganda ng damit mo. Madam, parang ang ganda mo ngayon. Yung mga ganong bagay, yung mga simpleng bagay lang na parang ikatutuwa nila kasi kahit ako pag sinabihan ako na Oo, oh, ang ganda mo, kahit yung pag-joke-joke lang, di ba? Parang nagbo-boast kasi yun sa pagkatao mo. Parang nagbo-boast yung sarili mo. Parang gumaganda yung araw mo, gumaganda yung aura mo, di ba? Parang isa rin, isa rin yun sa magiging steps ng conversation. Parang one step para maging uh, okay kayo ng amo mo. Kung naiilang ka sa amo mo, parang ngitihan mo lang siya, batiin mo lang siya. Parang gagaan na, di ba? Parang magiging maliwalas na yung araw mo. Parang wala na yung bad vibes kasi pag nakita mo yung amo mo na maganda rin yung aura, di ba? Kasi minsan... Uh, pinakiki ano handi natin syempre pinakikiramdaman din natin kung ano yung mood ng amo natin so, kung maganda ba o hindi so yun ba diba? be sensitive be sensitive sa amo mo kung okay ba yung aura o hindi pero maging aware din naman tayo sa paligid kung kailangan ba natin silang batiin ng uy madam ang ganda mo ngayon kasi minsan ah basta use yes, your common sense syempre dyan tayo magaling yung paggamit natin ng common sense natin kasi uh, nagkakaproblema tayo sa language barrier kasi hindi sila mostly sa kanila hindi marunong mag English your Arabic and hindi naman tayo din ganun kagaling mag Arabic kasi sa first timer uh, kahit nag aral tayo niyang narinig nyo narinig nyo pa ako Kasi kahit mag-aral tayo ng konting Arabic, pag pag ano uh, normally pag nandito na talaga tayo tapos face to face na natin nakaharap yung mga amo natin, employer natin. Tapos mabibigla tayo sa utos nila. Yala, ganoon yung mga akala mo galit pero yun na yung tono nila. Malalakas uh, malalakas, ma ay parang pagalit pero actually normal ng boss nila yon. So bihira kang makakakita or makakaharap ng ng uh, Arabo na mahina yung boses. Ito, dyan tayo, dyan, kumbaga, ito yung nakatawa sa atin kasi lagi tong gamit. ba? Diba? First timer man or ex eh, abroad, balik, balik <laughs> baya, balik Kaya lagi ako balik bayan. Balik manggagawa man yan, lagi tong nagagamit. Siyempre, araw-araw talaga natin ginagamit yung common sense natin, ba? Diba? Hindi naman sa pag-ano, pero talagang, kailangan maging open-minded tayo, lawakan ng pangunawa. Ayan din yung lagi ko sinasabi. Kailangan nating lawakan yung pangunawa natin. hal uh, halba, habaan yung pasensya natin. Kasi, maga, uh, tayo yung napunta dito, tayo yung nangangailangan. So, kailangan makisama tayo. Hindi lang sa, uh, sa employer, kundi sa mga makakasama natin. Yung employer natin hindi naman natin lagi yung makakasama, eh. 'di ba? Doon doon tayo uh, mag-focus tayo sa trabaho natin sa mga makakasama natin kasi sila yung talagang magiging parte ng buhay natin. Kumbaga sila yung magiging extended family natin. 'Di ba? May kasama ka? Okay, much better. Kung solo ka, yun, si God ang lagi mong isama sa araw-araw mo kasi si God hindi ka bibitawan. Sigad, hindi ka niya uh, ipupush down. So... Ayun, ano. Hindi ko alam kung maririnig niyo pa yung boses ko kasi gumagana na yung makina ko ngayon. Yung washing ko. Sara ko lang. Wait lang. Hello, mga sangkay! Please subscribe to my YouTube channel! Thank you!